Hi, hello po sa inyong lahat. Welcome to my channel. Welcome to Immaturity Psychic Medium. This is a horoscope kapalaran ngayong December 17, 2021. Maraming salamat sa inyong pagpanood at pag-subscribe. Kapalaran ng Aries. Sa araw na to, Aries, nandito sa'yo nakatanggap ka ng pera, pero ito ay biglaan din itong nawala. Hindi ka pa nga, hindi mo pa nabayaran itong may mga, kumbaga baon ka pa rin sa utang. May mga nakatanggap ka ng malaking pera pero na spend mo ito not in your personal needs, at nandito rin sa iyo may mga um, you still have in a financial trouble, and also may mga sa pag-ibig may mga misunderstanding dito, or may mga iniwasan ka, at may mga jealousy sa araw na to, may mga nagsisilos, at nandito rin sa iyo may mga, I think there's somebody dito sa pag-ibig na gusto nitong bumabalik sa iyo, manghingi ng tawad, parang hindi mo pa ito matatanggap itong still have there is ayaw mo nang tatanggapin closure dito sa araw din ito na pagdating sa pag-ibig. But still dito sa iyo na it's time now to go, get back to work again, my dear Aries. Kapalaran ng Taurus. Sa araw na to, Taurus, ikaw ay masaya ka, fulfillment, and also kontento, masaya ka ngayon sa buhay mo, trials overcome, and also mas nakapahinga ka na dito rin sa iyong financial. And so I think dito rin sa iyo gusto mong mag-focus na ngayon sa iyong love life, o dito sa family mo, a good communication, o dito sa neighbors mo, family, and also dito sa relatives mo. Mas more on, I think you wanted to take some vacation, also together with your love, kasama ditong kapartner mo o mahal mo sa buhay sa araw na to. Kaya nandito sa iyo, you have full of nourishment, abundance, and success, and also swerte ka rin sa pag-ibig na to. At sa pag-ibig, mahal ka nito. Some of you dito is asking is talagang mahal na mahal ka ng tao na to, lagi ka niyang iniisip, and also dito mas nakakaluwag ka na ngayon sa financial, my dear Taurus. Kapalaran ng Gemini. Sa araw na to, Gemini, would be communications. You have a long distance relationships, and also dito sa inyo na may mga immigration, travel abroad, and also lilipat na ito ng tirahan o lilipat ng bahay. And also here, this is also the end of troubles and problems in your life. More, and it could be also here na new beginnings of your life. And may mga travel na dito. May mga travel dito sa ibang bansa. Communications also dito. And more on, there's something also, dumaan ka dito ng mga stress din dito. Minsan nahinaan ka ng loob. Kung ito ay matutuloy ba ito yung mga pinaprocess mo na papel. But this is here na talagang abundance, elimination of your life. Mas wala kang problema dito sa financial, lalo na sa araw na to. And also I think yung mga may pinaprocess ka dito na papers na ito na yung talagang tapos na ito, at ikaw ay makakaalis na, my dear Gemini. Kapalaran ng Cancer. Dito sa Cancer, may mga disappointment ka ngayon sa araw na to. Medyo dismayado ka, lalo na pagdating dito sa bahay. There's also some celebrations na hindi mo ang gusto mo talaga bungga na celebrations, but hindi mo to inasahan, but somehow dito na ikaw ay you are security ka dito, you are financially and material security ka sa araw na to. And also even though nandito sa iyo na may mga overkind, nandito madali talagang matulungin ka, kahit na may mga tao ditong I think may mga kaway, may mga insecure dito sa iyo, pero nandito pa rin, mabait ka pa rin dito sa mga taong insecure o galit dito sa iyo. At nandito rin you are full of nagsasucess ka dito sa mga material na troubles mo. And also dito sa love life, talagang mahal ka nito, at talagang sa love life, ikaw talaga ang sinusunod dito sa pamamahay, ikaw talaga ang masusunod. At sa pag-ibig o dito sa boyfriend mo, talagang sinusunod ka nito. And also here this even though may mga dito, may mga kahit anumang ginagawa mo, wala kang ginagawa, di just insecure lang talaga sila sa iyo kahit mabait ka. Something dito, mga kaaway mo, mas minahal mo pa itong mga kaaway mo, may mga tao galit sa iyo, pero nandoon pa rin ikaw na mabait ka pa rin sa kanila, at handa ka pa rin na tumutulong dito. Sobra talagang matulungin ka, at even you have a successful life, but still din you are a down to earth person, my dear Cancer. Kapalaran ng Leo. Dito sa iyo sa araw na to, Leo, ikaw ay may mga problema ka sa calamities and tyrannies in your life. Love life, there's something separations also here. May mga hindi pagkakaintindihan, misunderstanding, conflict. But somehow dito, you lose something, relationship nagsiya. Pero panandalian lang to, yung paghiwalay ninyo, panandalian lang. May mga hindi talaga pagkakaintindihan dito. At nandito sa iyo na, I think there would be also here a closure, talagang pagtatapos na talaga itong end of the relationship.
But somehow dito, you just giving yourself free. Binigyan mo lang laya itong sarili mo, yung kaligayahan mo. And something dito na you lose na, kailangan mo may nawawala man, kailangan mo talagang tatanggapin and you have to move on, my dear. And also here na there's joining forces also. Some of you dito sa trabaho dito, talagang hindi ito naka-unite dito, na talagang walang pilit ka nitong sinisiraan, but nandito sa iyo may mga problema ka, may mga career, sa financial, lalo na pagdating dito sa love life, maghiwalay kayo, tanggap mo naman, nagkaka-move on ka na, at nandito sa iyo, ang iba dito sa iyo may mga hiwalayan kayo, saglit lang itong hiwalayan ninyo. At yung mga problema mo na yan, panandalian lamang yan, you just giving yourself free, at bigyan mong laya ang iyong sarili, my dear. Kapalaran ng Virgo. Nandito sa araw na to, Virgo, medyo hindi ka na napagtimpi. Talagang sumabog ka na. May mga conflict o misunderstanding talaga dito sa araw na to. Hindi may walang peace dito sa pamamahay. Talagang dismayado ka dito sa pamamahay. Talagang may mga hindi magandang pagdadala dito. Pati dito sa trabaho mo, may mga conflict dito. May hindi magandang nandito din sa'yo, talagang sabog ka na, talagang hindi ka na wala ka ng paki kung may masasaktan ka, talagang punong-puno ka na, kaya nandito rin sa'yo is kailangan mo ditong may mga kakilala ka, may mga dumating dito sa buhay mo na hindi mo talaga inaasahan, at ito ay hindi naging totoo ito sa pag-ibig, minsan lang itong coincidence, or nagkakilala kayo pero bigla din kayo naghiwalay. Parang hindi, may mga conflict ka ngayon dito, may mga problema ka dito sa iyong love life, may mga separations also dito sa love life, naging di ka swerte. But somehow dito is wala ka na talagang paki kung may masasaktan ka, talagang puno-puno ka na. And something also here na I think you wanted to begin anew, mag-cycle in your life, adventures in your life, mag-move on ka. Pero something dito nahihirapan ka, there's also a confusion. Still nalilito ka pa rin, at talagang pero sa araw na to is hindi mo talaga mapigilan ang galit mo dito. Talagang handa kang makipag-away, makipaglaban. Kasi puno-puno ka na, you have also difficulties also sa financial. Talagang hirap ka ngayon sa pag-budget sa araw na to, my dear Virgo. Kapalaran ng Libra. Dito sa Libra may mga problema ka sa may mga dinadala o naharap ka dito mga problema about dito sa financial, sa career mo, and also here talagang nahihirapan ka. There's also a confusion also here, nahirapan, walan ka ng lakas ng loob, nahinaan ka kung paano mo ito sila dadalhin. Nandito sa ginagawa mong lahat kung paano makikisama, but somehow dito talagang nahihirapan ka. And also dito sa iyong nandito pa rin, nakipaglaban ka pa rin sa buhay mo. You're facing struggles in your life, but nandito sa iyo kahit puno-puno ka na, kahit na pagod ka, pero nandito pa rin sa iyo, kailangan mo talagang kumilos, kailangan mo maghanap buhay, kasi ikaw itong, I think you are a big winner. And also there's a lot of responsibility sa trabaho, sobra kang overwhelmed, sobra ka ditong pagod, nag-hard work ka para ito sa hindi lang para sa sarili mo, pati dito sa pamilya mo. Kaya nandito sa iyo is you must to focus yourself, my dear Libra. Nandito rin sa iyo may mga inimis ka. Kahit anong gagawin mo, ginagawa mo na ang lahat, binigay mo ang lahat, tumutulong ka, but still there, there's nandito pa rin na talagang hindi pa sapat, Kahit ginagawa mo na ang tama, ginagawa mo na siya, tumutulong ka pa, nandito pa rin na may mga inimis ka pa rin. Hindi pa rin nila na-appreciate itong mga ginagawa mo, pero nandito sa iyo continue lang yung mga problema mo na hinaharap mo, darating din ang panahon na talagang magkakaahon ka rin dito sa kahirapan. Nandito rin sa iyo, bubog ka sa talagang nag-hard work ka, overtime ka, para ito sa maka-gain ka ng money, but somehow dito may mga babayaran ka at makabayad ka, sa mga financial trouble mo, magsa-success ka rin dito, my dear. There's also, kailangan mo lang talaga, lalo na sa araw na to, mag-trust ka lang sa iyong sarili. Magtiwala, confidence in yourself, kasi minsan hinaan ka na, nawalan ka na ng lakas, kaya nandito sa iyo is lumaban ka. Dito sa iyo is talagang tahimik ka lang, kahit pagod ka, kahit talagang hindi ka nakipag-away, talagang ayaw mo ng gulo, pero kailangan na to, talagang ipaglaban mo ang iyong sarili, at wala kang ibang pagkakatiwalaan kundi ang iyo lang sarili, my dear Libra. Kapalaran ng Scorpio. Nandito sa Scorpio may mga dishonest, may mga nagbisyo dito about dito sa financial, may pera pero talagang I think may mga lubog dito sa mga bisyo, sugal, and also sa pag-ibig talagang hindi ito
hindi ito totoong nagmahal, talagang support, kailangan lang dito, pinipirahan ka lang nito. Nandito rin sa'yo talagang, some of you dito some of you is sa financial, walang problema dito sa financial kasi may nag-support dito sa financial. About dito is talagang binigay ang love financial or ginagamit. Sa pag-ibig dito is hindi ka totoong mahal nito. Ginagamit ka lang kasi may pera ka, sinusuportaan mo ito. At nandito sa iyo, you have also a good advice. But something dito, some of you dito may mga financially trouble kayo pero lagi itong nagsusupport dito sa iyo, may nagsusuporta dito sa iyo. It could be your father na talagang hindi ka dito pinabayaan dito sa iyong pagdating sa financial. And also dito sa trabaho mo, may mga tumutulong dito sa iyo. It could be your boss, it could be sa mga teacher dito, it could be your teacher, it could be your boss, leader or supervisor na talagang lagi itong nag-advise dito, nagbibigay ito sa iyo ng mga paalala o payo dito sa iyo. And also, but still din you still have a good friends na sa pag-ibig may you have a good friends dito na talagang lagi ka nitong in-advisean, lagi ka nitong pinaalalahan. But something also dito na makinig ka dito sa mga advice, sa mga nakatanda o mga taong nakapalibot sa iyo, my dear Scorpio. Kapalaran ng Sagittarius. Nito Sagittarius, there would be also here na temptation. May mga obsession, also depression. May mga depressed ka ngayon, stress. And also sa pag-ibig, talagang something dito na ayaw na to sa may mga separations also dito. Ayaw nito but hindi mo pa matatanggap na ito ay parang hindi mo matatanggap dito na kayo ay maghiwalay. Gusto mo talaga kayo magkabalikan, gusto mo talaga siya. And also about dito sa material na bagay is may mga problema ka rin dito sa mga financial, dito sa may mga problema ka rin kasi maluho ka, something dito na may mga maluho ka, obsessed. May mga bagay ka rin, may mga depression ka rin kasi depressed ka rin kasi may gusto ka ditong bibilhin, may mga bagay kang gustong bilhin o may mga bagay ka gusto kong gawin na hindi mo to talaga magagawa kasi may mga kapos ka dito sa mga budget, somehow dito din sa may mga problems ka rin dito sa financial o dito sa negosyo mo, but still hinandito pa rin sa iyo na kahit may mga troubles man, may mga depression ka man, somehow dito na talagang hindi ka pa rin, you still continue pa rin mga positive, hindi ka pa rin nawala ng pag-asa na ito ay gaganda ang buhay and na talagang makabalikan kayo. You still trying to communicate dito sa taong minamahal mo. And also here, some of your relationship dito is ups and downs din dito, my dear Sagittarius. Kapalaran ng Capricorn. Nandito sa'yo Capricorn, may mga troubles ka ngayon, conflict, war, rosy, and message on air na hindi mo to talaga inasahan. There's also a delays here. May mga inisikaso ka dito, magbabiyahe ka na ito ay hindi ito matuloy-tuloy. May mga pangarap ka, may mga gusto kang bilhin o may mga plano ka na talagang hindi ito matuloy-tuloy. At also something also may mga, I think may mga conflict kayo dito sa pamamahay o dito sa mga magulang mo. And also talagang sobrang magulo ang tirahan. And also something also here may mga, I think may mga investment kayo dito na sasakyan or investment na ito ay naririmati ito, nakukuha ito. May mga corruption din dito. So talagang may mga problema ka ngayon. You are now facing financially trouble kasi may nakukuha ito, mabibira itong sasakyan na to. May mga gusto ka talagang gawin o gusto mo mag-travel, may suspension there also and delays. But somehow dito, in love life, even though may mga ano ka dito, but still move on, makakaano ka rin dyan. Kailangan mo lang talaga dito may ibaba mo yan because there's something dito, may mga arrogance, may mga pride. So ibaba mo lang talaga. Kailangan dito yung paggalang sa mga nakakatanda. And also, don't be so arrogant. Something dito may mga arrogante kasi kailangan mo dito may mga misunderstanding kayo dito sa, I think sa mga magulang mo. Talagang you have to obey. Something dito na ibaba ang pride para hindi ka nito mahihirapan, my dear Capricorn. Aquarius. Dito sa araw na to, Aquarius, you will receive dito a blessings, a gift from your, I think from your company. May mga matatanggap ka dito ng mga gift or something dito from your love, from your partner or friends. But nandito may mga spy, may mga tao dito na you are in relationship, but somehow dito wala kang problema dito sa financial, wala kang problema dito sa financial, lalo na sa araw to, medyo bored ka rin, medyo boring ka lang sa relationship. And I think you are looking for a more authentic life and romance, and something also here na may mga, I think may mga stalker ka rin sa araw na to, may mga
na may mga may mga lihim pagtingin, may isang tao dito na talagang secret lover mo to or talagang may lihim itong pagtingin ito sa iyo. At sa trabaho dito is nandito sa laging binabantayan, binabantayan ito yung mga kilos mo, kaya mag-iingat ka. But somehow dito may mga hindi ka talaga basta you have a strong personality at hindi ka basta-basta talaga magpapatinag o magpapatalo. Talagang you are so powerful at mautak ka rin sa araw na to. Talagang you are smart also, my dear Aquarius. Kapalaran ng Pisces. Dito Pisces, you are now focusing dito sa iyong new career. A lot of improvements na ngayon sa iyong sarili. I think some of you dito may mag-attend kayo dito ng mga trainings or courses para sa trainings, makahanap kayo dito ng trabaho. At somehow dito sa love life, may mga separations also dito, may mga hindi ito dumang ka dito ng mga niloloko or hindi ito naging totoo, dishonest person or hindi loyal. But somehow dito naka-move on sa pag-ibig. Also din naka-move on ka na, ayaw mo muna mag-focus dito, wala ka muna sa love life, risk ka muna sa love life. But more on dito, nag-focus ka ngayon dito sa iyong career o sa iyong dito sa family mo, lalo na dito sa paghanap ng pera. And also dito sa health mo, mas nakakaano ka rin, okay na rin ang health mo ngayon. Something dito may mga pinagdaanan ka, may mga health issues ka na okay ka na ngayon. And also dito may mga iba sa inyo ay makahanap din kayo dito ng new job, natanggal kayo dito sa trabaho or nawalan kayo ng trabaho na hindi niyo ito na ayaw ninyo, hindi niyo kagustuhan, but dito makahanap ka rin dito ng trabaho, matanggap ka dito sa trabaho. And also you are now, I think you are now preparing yourself to be improvements, may mga nakahanda ka na dito sa iyong good future. And also there's a lot, marami talagang improvements na dito sa buhay mo, lalo na sa araw na to, mag-train ka dito, may mga makahanap ka ng trabaho. And you also travel dito about dito sa business matters or may mga interview ka rin sa araw na to, my dear Pisces. So maraming salamat sa inyong pagpanood at pag-subscribe. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my channel. Thank you so much.